Mga bagyo at trahedyang tumama sa Timog Katagalugan sa taong 2022, tinutukan ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Narito ang report ni Andrew Bernardo. Malakas at mapinsala, ganito mailalarawan ang mga nagdaang bagyo sa Calabarzon ngayong taon. Una na riyan, ang bagyong Karding na direktang tumama sa mga bayan na sakop ng Pulillo Group of Islands sa Quezon noong Setyembre. Nakabantay na ang news team sa bayan ng Infanta at Rial bago pa tumama ang bagyo. Inihatid ang update tungkol sa landfall sa balitang lokal, ganun din sa nasyonal. Pinuntahan din ng news team ang bawat bayan upang ihatid ang sitwasyon sa mga lugar na direktang sinalanta ng bagyo. Dito, tumambad ang sira-sirang palayan sa bayan ng Pulillo, pero ang direktang tinamaan, islang barangay sa bayan ng Bordeyos. Dahil sa news team, nalaman ng publiko na kailangan pang tawirin ang bawat barangay na sinalanta ng bagyo. Tumatagal ng 1 hanggang sa 3 oras ang biyahe gamit ang bangka, kaya pahirapan itong maabot ng tulong. Makapanindig balahibo ang pinsalang iniwan ng bagyo sa barangay Carlagan, Bordeyos, gaya ng tumbang bahay, sirang covered court, maging pag-asa at pangarap ng bawat pamilya, winasak ng bagyo. Tinutukan ng news team ang kaliwat ka ng relief operation ng pamahalaan. Tinawid din ng news team ang bayan ng Panukulan na isa rin sa tinamaan ng bagyo. Bagamat hindi kasing lala ng sinapit ng Bordeyos, matinding pinsala din lalo't halos 80% ng pananim ang sinira ng bagyo sa bayan. Wala pang 1 buwan, tinamaan na naman ang lalawigan ng Quezon ng isa pang mapaminsalang bagyong Paeng. Nagdulot ito ng matinding pagbaha sa iba't ibang bayan gaya sa Sariaya. Nawasak ang footbridge na siyang nagdudugtong sa isang islang sitio sa barangay Manggalang, Bantilan. Hindi tayo nagpadala sa takot na tawirin ang rumaragasang ilog para lang makita ang kalagayan ng mga residenteng nasalanta ng bagyo. Pero ang matinding pinsala na tinamo ng Quezon ay ang pagkasira ng Bantilan Bridge na nagkokonekta sa kanila sa lalawigan ng Batangas. Ipinakita ng news team ang malalang epekto nito sa ekonomiya ng dalawang lalawigan hanggang sa makabitan ng footbridge. Samantala, bukod sa bagyo sa Batangas at Quezon, hindi malilimutan ng lahat ang pagkasunog ng isang fast craft vessel na pag-aari ng Mercraft Shipping Lines. 7 ang namatay sa insidente at gaya ng dati, naroon ang news team para alamin ang dahilan ng sunog. Nagsilbing tulay din para malaman kung ano ang totoong nangyari at hanggang sa tuluyan ng i-anunsyo ng Marina na hindi na tuluyang bumabiyahe ang mga barko ng shipping lines sa rutang Real Port sa Pulillo. Naibalita ito ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Maging ang sunog sa isang relocation site sa Calamba City, Laguna noong Nobyembre, naibalita ng BST. 5 ang nasawing buhay at naikulong ang nagmamay-ari ng bahay. Naroon tayo para makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya para paalalahanan ng publiko sa maling gawain ng ilang pagawaan ng paputok. At hanggang ngayon, bago magtapos ang taon, kaliwat ka ng balita ang inilalabas ng news team para maipaalam sa tao ang masamang epekto ng illegal na paputok. Hanggang sa susunod na taon, patuloy na gagawin ng Balitang Southern Tagalog ang pagiging alerto at tutok sa iba't ibang maiinit na balita, trahedya, sakuna at kaalamang kailangan ng publiko dahil local news matters. Kasama si J.R. Manjares, Andrew Bernardo, Balitang Southern Tagalog.